Hello mga kabayan! It's me, your girl, Mimi! Yeah. Kamukha ko daw kasi si Mimi. Kaya ayan, ginaya ko siya. Ayun, welcome back to my YouTube channel! Kamusta po kayong lahat dyan? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So ngayon, pauwi na po ako galing work. Ayan. Pauwi na mi. At ito po ay gagawa na naman ako ng video tungkol or para sa mga baguhan sa makeup. Ano ba yung mga dapat nyong bilhin na makeup? Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita. Keep on watching, guys! See you later, alligator. Bye! Hi mga kabayan, so start na tayo sa makeup. Ito yung mga makeup na sa tingin ko ay dapat meron kayo. Moisturizer, primer, concealer, foundation, pangkilay, eyeliner, eyelash curler, mascara, blush on, setting powder, eyeshadows, eyeshadow base or primer, optional to girls, lipstick, setting spray, makeup remover. So girls, hindi porket ito yung mga brand ko ng makeup, ito na rin yung kailangan nyong bilhin. Napakaraming brand dyan na pwede nyong bilhin na gusto nyo. Ang tip ko lang sa inyo, bago kayo bumili ng makeup, tsagain nyong hanapin yung reviews para makabili kayo ng mura na sulit pa. At please lang girls, huwag kayong bibili ng makeup sa bangketa. Alam kong mura doon, pero doon tayo sa safe. Napakaraming mabibiling makeup sa drugstore. Okay? So girls, ito lang yung eyeliner na hindi ko gusto. Ito yung Bite Cosmetics. Pero kung kayo ay nagpa-practice pa lang, pwede na to. Ito yung stamp niya. Black na black din naman yung pigment nito. Tapos ito yung tip niya. Pointed siya girls, pero mataba. Ang hirap niyang gamitin para sa akin. Ang gusto ko kasi yung pointed pero payat. So girls, dito na tayo sa eyeshadow. Ito yung mga kulay na marirecommend ko sa inyo na pwede nyo bilhin. Yung mga neutral tones lang. Meron na rin tong matte at shimmers na pwede nyo gamitin everyday pang school or work. Tulad din itong isa. At ito yung mga ganitong shade girls, magagamit ito pang contour kung mahilig kayo. Ito, ayan. Pati na rin tong isa. At itong isa ginagamit ko pang highlight. So nakakatipid, di ba? At sa pagbili ng foundation girls, kailangan alam yung skin type nyo tulad na nasa larawang ito. Ito yung mga skin type. Merong oily, dry, combination, normal at sensitive. Ako nasa combination ako kasi may part sa akin na dry at yung T-zone ko ay oily. Kapag alam nyo na yung skin type nyo girls, mabibili nyo na yung tamang foundation para sa inyo. Kasi iba't iba din ang uri ng foundation na para sa skin type natin tulad na nasa larawang ito. Yung type ng foundation girls, madalas nakasulat yan sa bote ng foundation na bibilhin nyo. At kung wala, pwede nyo tanongin yung sales lady, minsan alam nila yung tamang foundation para sa skin type nyo. Okay girls, sana naiintindihan nyo at sana nakatulong. Hi mga kabayan, so start na po ulit sa pag-makeup. Sana po abangan nyo po ulit yung final look. Tapos na po ako dito mag-moisturizer at magkilay. Keep on watching po! O, diba? Lakas maka-call center. May natutulog kasi, kaya feeling ko mahina yung boses ko. Kaya nag-headset ako. Lalagay na ako ng concealer girls, parang ating kilay pak na pak at malinis. Ganun. So ayan girls, okay na siya. So mag-start na ako sa eyeshadow. Etong concealer na lang din ang gagamitin ko pang eyeshadow base. Kasi masyado marami yung nalagay ko. Sayang naman. Tipid-tipid din tayo girls. Ayan, okay na. Kuha lang din ako ng powder. Siset ko siya. Kasi medyo medyo oily ang aking lids. So girls, okay na yung aking kilay at okay na rin yung mata ko. So start na tayo sa eyeshadow. Gamit itong iMagic Pro Eyeshadow Palette. Kukunin ko lang itong shade na to at ito yung gagamitin ko pang transition.
So, tap nyo lang yung excess. Lagay ko lang to sa may crease. Yan. Gamit itong BTLA Matte and Shimmer Eyeshadow Palette, gagamitin ko itong shade na ito na mas darker sa aking transition color. Dito pa rin sa bandang crease. Okay, mukhang okay na to. So, gamit ulit itong BTLA Matte and Shimmer Eyeshadow Palette, gagamitin ko itong shade na to na mas dark pa. Dito sa may outer V. Ayan girls, mukhang okay na siya. So, tatry ko na siyang lagyan ng pampakintab. Subukan ko itong gamitin, itong Blight. Blight ba? Blight. Try ko to. Dalawa kasi yung shade ko ng ganito. Hindi ko alam kung ano yung babagay dun sa kulay na ginawa ko. Or ito kayang isa. Siguro itong isa, no? Ayan. Try ko siya ilagay. A few moments later. Ayan, mukhang okay na siya. Shining, shimmering, splendid. Ayan na mga girls, maglalagay na ako ng concealer para sharp yung aking eyeshadow. Ganun. So guys, tapos na ako mag-concealer. Foundation. So mag-concealer na ako gamit ito. Maybelline Fit Me Concealer. Shade number 20, Sand. So, gamit ulit itong BTLA girls. Ito lang din yung gagamitin ko pang contour. Itong shade na to. So, feeling ko girls, hindi na ako dapat nagkukontour kasi ang payat-payat ko na. Pero, okay lang yan. Kanya-kanyang trip yan. Ayan, syempre ang noo girl, ang pinaka-importanting dapat i-contour kasi malapad-lapad ito girl. Syempre ang ilong girls, hindi dapat kalimutan para hindi naman kawawa tingnan. Ay, ang ganda, oh. Ang ganda ng eyes ko, girls. I like it. So, magbe-bake na ako dito, girls, ha? Kasi ang aking face ay oily. So, para mag-set yung ating makeup. Pagtapos mag-bake, mag-eyelash curler na rin ako at mascara. Pagkatapos mag-mascara, girls, tatanggalin ko na dito yung powder. Gamit lang yung mga same color kanina ginamit natin. Yun lang din yung ilalagay natin dito. Tapos na ako maglagay sa lower lash line. Mag-blush on ako dito, girls. Gamit ulit itong BTLA Eyeshadow Palette. Mag-highlight na ako at ito yung shade na gagamitin ko. Meanwhile, ayan na mga girls, lipstick na. Malapit na ako matapos. Konting tiis na lang mga girls. Please keep on watching. Parang awa nyo na po. Ayan na mga girls, at dahil masyadong light yung aking lipstick, kumuha ako ng dark brown eyeshadow upang ilagay sa aking lips para mas mag-dark siya at mag-match sa aking
eyes. Ganun. Ito na talaga, girls. Malapit na talaga matapos. Coating tiis na lang. Keep on watching po. Ayan, ang ganda. Oh, ay, pak. Ayusin ko lang po yung aking hair. Ito na po ang final look at sana po ay nagustuhan po. Sana po sa mga susunod na video ay muli pong supportahan at pag-review. Salamat po. Thank you. Bye. Ingat po at God bless. Tulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina.